everyone! Good morning, Kadudot! Ang inyong kadudutan, Jingle Belches Bustamante! Mega love shoutout sa inyong lahat! Ayan, sana'y nasa mabuti kayong kalagayan sa mga oras na ito. At gusto ko po munang magpasalamat sa lahat ng mga kadut-daughters ko na walang sawang sumusuporta at nanonood ng aking vlogs. Mega love shoutout sa inyong lahat. Kung wala kayo ay wala rin pong Ramgynth TV. Maraming salamat po. At sa mga bago po sa aking channel, huwag niyo naman pong kalimutan na i-like, i-share, at i-subscribe na rin po. Ayan. I-click nyo na rin po yung tiny notification bell para lagi kayong updated sa aking mga new uploads. So, ayan mga kadut-dot, meron akong gagawin ngayon. Gagawa ko ng tanghalian. Ayan. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa itong tinatawag na Chicken Majboos. Ayan. Sinong hindi nakakaalam ng Chicken Majboos? Ito ay palagi ang hinahanda namin dito tuwing tanghalian at kahit na nung panahon ng Ramadan. Yan. Isa sa aking mga paborito dito sa Middle East. Ayan, mga kadut-dot. So, hindi ko na patatagalin. Ipapakita ko na sa inyo. Ito na po yung ating marinated na chicken. Hindi ko na pala napakita sa inyo kanina kung ano yung mga nilagay ko dito. Simple lang naman to. Nilagyan ko lang siya ng Cummin. Yan, Garam masala. Tama ba yung bigkas ko? Pasensya na. Yan. Garam masala. Yan. At ang ating turmeric powder, black pepper, and chicken masala. At syempre nilagyan ko din siya ng 1 chicken cubes. So, meron din po siyang half lemon juice. So, marinate lang natin siya ng mga ilang minuto or 1 hour mas okay. So, this is it, kadut-dot. So, iset aside muna natin ito kasi maghihiwa tayo ng mga gulay na gagamitin natin pang saute. Meron tayong cinnamon stick, bay leaves, dry lemon, and cloves or Bizar. Meron din tayong tomato, parsley, potato, bell pepper, at syempre, luya, sibuyas, at bawang. Yan yung ating gagamitin sa ating pagigisa. So, ayan yung ating mga nakat na mga tomato, onion, parsley. Yan. Ayan, magsisimula na tayong maggisa. Sa pagigisa, unahin natin ito. Painitin muna natin siya. So, yung mga kadut-dot, ilagay na natin yung ating dry lemon, bay leaves, and cinnamon sticks sa cloves. Sinalagyan ang sibuyas. Sinalagyan na rin natin yung garlic. Hintayin natin siyang mag-golden brown. Then, pwede na natin ilagay yung ating chicken. As you can see, hindi natin lang natin siya into count. Pero ang talagang or irregular na majboos ay ilahati yan ng 4 into 4 parts. So, nasa sa inyo na yun kung gusto nyo ng ganito o gagawin nyo yung regular na 4 parts ng hati. Pwede ko muna nilagay yung kamatis dahil gusto ko maluto muna yung chicken.
Fry muna natin yung chicken. So, binaligtad ko na siya. So, ayan mga kadudot. Nilagay ko na po yung ating tomato, bell pepper, and potato. Kasi nagmamadali na ako. Pero pag mahaba-haba po yung oras nyo, pwede nyo parang isa-isahin. As you can see, na nagmamadali na tayo sa pagluluto. Kailangan natin i-adjust yung ating sarili. Lutuin lang natin muna saglit yung kamatis bago tayo maglalagay ng water. Nag-soak na tayo ng kanin, ng bigas, which is for 5 cups of rice. Soak natin muna siya sa water habang hinihintay natin yung ating sinusotay na chicken. Lagyan na tayo ng tomato paste, which is 2 spoons. Habang kasi tayo pa naman. Pwede na natin siyang lagyan ng tubig. Ito yung pinagbabaran kanina. So, lagyan ko siya ng tubig. So, ilagyan pa natin siya ng tubig. Pwede naman natin i-adjust yung tubig mamaya. Bawasan na lang natin. So, hot water po yan. So, Oh, let me up with a bright smile on now. Put me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you, Maria right now. You look into my eyes and felt a feeling, and nothing got it feel like a slim night. Hey, come on closer, now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moon is around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with the twilight, my only, my bestie. Into my life, let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love, ooh. Somebody else, and that is you.
naturally fair. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know something? You look